Ngayong nalalapit na ang eleksyon ay maraming mga presentasyon ng plataforma, interviews at siyempre mga debate tungkol sa mga posisyon sa iba't ibang concerns ng ating bansa. Kung ikaw yung interesado pa sa sasabihin ng mga kandidato at mamimili pa lamang matapos mo silang marinig, e eh malamang ay nakumbinsi ka na ng ilang kandidato o kaya naman ay nag-iisip-isip na kung sino nga ba ang iyong iboboto. Nabanggit ko ito. Kasi sa ating mga nararanasan, ay eh, sadyang habang nakikilala mo ang isang tao, ay nag-iiba ang iyong pananaw sa kanya. Misan may mga posisyon pala siya na hindi mo sinasangayunan at misan may mga bagay na bago para sa iyo at natututunan. Ang pagkakilala natin sa tao ay maaaring bumago sa ating pakikitungo sa kanila kung paanong ang pagkakilala natin sa kandidato ay maaari pang mabago. Depende sa kanilang karakter at mga posisyon at plataforma. Mahalaga ang ganitong karanasan, hindi lang sa tao kundi maging sa Diyos. Kailangan natin siyang makilala kung sino siya at hindi kung ano lamang ang ipinipilit nating isipin tungkol sa Kanya. Misan may mga alam tayo sa Diyos na hindi naman nakabase sa katotohanan kundi sa mga paniniwalang ipinasa na mula sa isang henerasyon patungo sa kasunod. May mga pagkakataon na may mga natutunan tayo tungkol sa Diyos pero hindi pa natin lubos na pinaniniwalaan dahil hindi pa natin lubos na nararanasan. Maganda ang sinabi ni Job sa Lumang Tipan. Noon ay naririnig ko lang po sa iba ang tungkol sa inyo pero ngayon ay nakita ko na kayo. Ang kapahayagang ito ni Job ay matapos niyang maranasan ng matinding pagsubok at maraming opinyon tungkol sa Diyos ang kanyang nadinig at marami ding mga kaisipan ang dumaan sa kanyang isipan. Ang verse na ito ay patunay na ang Diyos ay kumikilos at siya ay makikilala natin ng lubos, hindi lamang sa ating nababasa, kundi maging sa ating karanasan. May mga katangian ng Diyos na ating natututunan mula sa pagbabasa ng Biblia at ang mga ito ay nais ng Diyos na hindi lamang manatiling konsepto, kundi mga katotohanan na magiging bahagi ng ating lakbayin sa buhay espiritual. Ang bawat karanasan ay pagkakataon para makilala ang Diyos. Ito din ay pagkakataon para ang Diyos ay magturo sa atin ng mga bagay na lubos nating maaasahan sa pamamagitan ng ating mga karanasan. Ang kabutihan ng Diyos ay matututunan sa Biblia, pero ito ay maaaring mas lalong mapatunayan sa pamamagitan ng ating karanasan. Buhay ang Diyos! Nais niya ay isang tunay na relasyon sa iyo. Buksan mo ang iyong puso at isipan upang ang Diyos ay iyong makilala ng lubusan. Asa ka pa!